my vlog. So, ang content natin ngayon ay magluluto tayo ng inihaw naman. Ito nga pala, marinated ba to? Shoutout sa barangay dahil galing sa barangay ayuda yun. Minarinate lang kami. Ang ginamit ko nga pala itong marinate ito. Inasal 𝚈𝚑𝚒 Guys, tapos na yung inihaw nating inasal. So yun guys, tapos na tayo mag-ihaw ng chicken. Galing sa ayuda. So, ang next natin gagawin ay mango-graham ref cake. Welcome to 𝚤𝚕𝚊𝚘 𝙸𝚑 mango graham cake. Ingredients: 2 ripe mangoes, 390 grams condensed milk chilled overnight, 500 ml all-purpose cream chilled overnight, 3 packs of graham crackers or crushed graham, and a half cup melted butter. Ang una natin gagawin, lalagyan natin ng graham. Crushed graham kasi wala nang crackers na nabibili. Lagay natin sa mixing bowl. Ayan, bahala kayo kung gano'ng karami. Dadamihan natin. Ayan, okay na siguro yan. Pang base lang naman siya. Okay na yan. Susunod, lalagyan natin ng butter. Lahat na natin. Haluin lang natin. Bango. So ayun guys, tinutulungan ako ni ate gumawa kasi wala naman akong alam talaga sa ganyan. So ano yung nilalagay mo? Luha ng dragon at saka pilik mata ng pawito. So yan. Okay na. Yan lang yung gagawing base kasi hindi nga siya cracker. Hindi siya buong cracker. Crush siya. Ganun. Go! So after lagyan ng base, yung nalagay natin, all-purpose cream, chilled overnight. After natin lagyan, i-blend na natin. Sunod natin lalagay yung condensed milk na mango flavor. May nabibili natin sa mga tindahan. May flavor na siya. So, i-blend na natin lahat. Guys, plating na tayo. Lalagyan muna natin ng cream dito sa may base
Yan, tapos lalagyan natin ng mango. After lagyan ng cream, lalagyan na natin ng mango. So, after lagyan ng mango tsaka cream, lalagyan na natin ng graham. Tapos, ulitin lang natin kung ano yung ginawa natin. At syempre, pwede nyo din itong gawin sa inyong mga bahay habang quarantine ngayon. Kung nagustuhan nyo itong video na to, like, share, and subscribe this video.